City lights burn bright in the dark of night. Footsteps echo the chilly wind. I have walked the dead end of this road. I am lonely and cold. City lights give me no more delight, no more meaning all I do. Thought I could live without you. Now I'm lonely and cold. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within myself. Warm me with your embrace. Shadows come and stay at the break of night. Dread has risen from the dead. Good morning, brothers and sisters. This is Brother Leo of Urban Missionaries of the Heart of Christ. What happened? Father, lead me back to you. Pasensya na ako kayo. Do not hide Nawala yung your camera natin. face from me. Fill my ears with your comforting voice and make my soul rejoice. Ayun, we're back. Good morning po sa ating mga viewers, sa ating mga listeners. Ito po muli ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ dito po sa BicolNet TV. Ito po ang ating programa every 5:30 to 6 in the morning, Daily Inspiration. Babasahin po natin ang Gospel at tayo po ay mag-share ng ating reflection. If you have any prayer request, mga kapatid, pwede pong i-type at atin pong ipagdadasal ang inyong mga intentions. Medyo nawala tayo kanina, no? Okay, there was something wrong with the... Okay, yun. Saglit lang ho. May problema ba sa music natin? Just a second po. Okay po, let's read the Gospel for today, brothers and sisters. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord.
Then Jesus began to denounce the cities in which he had performed most of his miracles, because the people there did not change their ways. Alas for Chorazin and Bethsaida, if the miracles worked in you had taken place in Tyre and Sidon, the people there would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I assure you, for Tyre and Sidon, it will be more bearable. For Tyre and Sidon on the day of judgment than for you. And you, Capernaum, will you be lifted up to heaven? You will be thrown down to the place of the dead. For if the miracles which were performed in you had been performed in Sodom, it would still be there today. But I tell you, it will be more bearable for Sodom on the day of judgment than for you. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Sa gospel ngayong araw, makikita natin yung galit, no? Yung tinatawag nating righteous anger ng ating Panginoon. Mga kapatid, sabi niya, may mga ginagamit siyang words dito na medyo talagang mabigat pakinggan, di ba? Sapagkat ang nangyari kasi mga kapatid, kumbaga ginawa niya na lahat. Ginawa na ng ating Panginoon si Jesus lahat ng mga maaring gawin upang sila ay mahikayat or magbago. Pero wala pa rin nangyaring pagbabago. Ano ba yung mga ginawa ng ating Panginoon para sa kanila sa dalawang lugar na nabanggit? Chorazin and Bethsaida. Lahat na. He healed the sick. He performed miracles. Lahat na mga milagro. No? The Lord already did everything for them, but still, they did not change. Malinaw na malinaw sa gospel ngayong araw, mga kapatid, yung salitang change their ways. Sabi dito, Jesus began to denounce the cities in which he had performed most of his miracles because the people there did not change. Naisip ko lang, mas maganda siguro, basahin natin yung Tagalog, no? Ayan mga kapatid, saglit lang po. Ito, today is July 18, so ito po yung gospel. Mas maganda siguro basahin natin yung Tagalog. Ito po. Noong panahong iyon, sinumbatan ni Jesus ang mga bayang ginawa niya ng maraming kababalaghan sapagkat hindi sila nagsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Yan. Ang ginamit na translation dito sa Simbahay, 2023 po ito. Galing po ng Pauline's o St. Paul's. Sinumbatan ni Jesus. Yan ang ginamit ng mga words. Words, yes. At sinabi pa dito mga kapatid, kawawa ka Chorazin, kawawa ka Bethsaida. Yan. Sapagkat kung sa Tiro at Sidon, ginawa ang mga kababalaghang ginawa sa inyo, malaon na sanang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo ang mga taga-roon upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Wow. Grabe, no? Sinumbatan ni Jesus.
Kaya mararamdaman mo sa gospel ngayong araw na ito yung righteous anger ng ating Panginoong si Jesus. Ano nga ba ang dahilan? Bakit sinumbatan ni Jesus yung dalawang lugar or dalawang syudad, no? Yung Bethsaida at Chorazin. Nakasulat po dito yung main reason why the Lord got so angry. Bakit nagkaroon siya ng ganong emosyon? Ang sabi ho dito, sapagkat hindi sila nagsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Mga kapatid, let me tell you this. The Lord does not want anything from us except change. Wala namang ibang hinihingi ang ating Panginoong si Jesus sa atin. Ayaw naman niya ng mga alay na yan. Halimbawa, nung unang panahon, di ba, nag-aalay ang mga tao ng tupa. Di ba? Pinapatay nila yung hayop, sinusunog. Ngayon, ang ating Panginoong si Jesus, hindi na nagdi-demand sa atin ng mga ganyang klaseng alay. Ayaw ng Panginoon ng mga prutas, di ba? Noong unang panahon, ganyan ang ginagawa ng mga tao. Nag-aalay sila ng mga prutas, ng mga kung ano-ano pa na bunga ng kanilang mga paghihirap, no? Halimbawa, may sakahan sila, iniaalay nila sa Panginoon yung mga harvest nila o yung mga alaga nilang hayop. Sa ngayon, ang Diyos hindi humihingi sa atin ng mga material na bagay. Hindi. Ang hinihingi ng Diyos sa atin, alam niyo kung ano? Pagsisisi at pagbabago. Malinaw na malinaw po sa gospel ngayong araw na ito, tayo ay nire-remind muli, pinapaalalahanan ng ating Panginoon. He does not want anything. Ang nais lang niya na tayo ay tumalikod sa ating mga maling ginagawa. Tumalikod, ang ibig sabihin, magbago. Ang nais ng Panginoon, mga kapatid, ay pagbabago, hindi pabago-bago. Pagbabago, ibig sabihin, tuloy-tuloy. No? Nandyan yung desire na baguhin natin ang ating sarili kahit konti-konti, padiit-diit, sabi sa Bicol, no? Paunti-unti lang, pero slowly but surely. Yun yung pagbabago na nais ng Panginoon sa atin. Minsan iniisip natin, hindi ko kayang magbago. Ako ay lasinggero. Ang hirap magbago dahil talagang nandyan na yan eh. Habit na ng isang tao yung pag-iinom. Walang imposible sa Diyos, mga kapatid. Kung talagang gugustuhin natin. Halimbawa tayo ay maybe na-addict sa droga, ganyan, di ba? Kung nais talaga nating magbago, sa tulong ng grasya ng Diyos, magagawa natin yan. Iniisip kasi natin, alam niyo kung anong pinakadahilan kung bakit hindi tayo nagbabago? Dahil hindi natin iniisip na tayo ay may kasalanan o makasalanan. Hindi natin naiisip na may mali sa atin, may mali sa ating pagkatao, may mali sa ating ginagawa. Kaya hindi tayo nag-a-aspire na magbago. Di ba po? Kaya ang pinakauna na dapat natin gawin is to recognize our sinfulness. The first thing we need to do in order to change our ways is to recognize our sinfulness. Tingnan natin yung sarili natin. Di ba? Alamin natin yung mga kahinaan natin. Ang masama kasi,
Hindi natin inaamin yung mga mali natin. Hindi natin inaamin yung mga kahinaan natin. Na tayo ay chismosa, chismoso, na tayo ay mahilig sa babae, mahilig sa lalaki, na tayo ay inggitero at inggitera. Diba? Hindi natin yun nakikita minsan eh. Tayo ay nagbubulag-bulagan. Kaya anong sabi ng Panginoon sa mga tao sa Chorazin at Bethsaida na ayaw magbago? Sila ay nagbubulag-bulagan. Sabi niya, sabi ho dito sa gospel, sinumbatan ni Jesus ang mga bayang ginawa niya ng maraming kababalaghan sapagkat hindi sila nagsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan. At ang sabi ni Jesus, kawawa ka Chorazin, kawawa ka Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon, ginawa ang mga kababalaghang ginawa sa inyo, malao na sanang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo ang mga taga roon upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Yan ang ating problema. We do not want to recognize our sinfulness. We don't want to admit that there is something wrong sa ating buhay. Diba? Ayaw nating aminin na tayo ay mahihina minsan. No? Or sometimes, sinasabi natin, oo, alam ko, makasalanan ako. Oo, alam ko, mahina ako. Pero, yun yung tinatawag nating shallow. Mababaw na pag-amin lang. Kasi kung talagang inaamin mo na may mali sa buhay mo, may mali sa pagkatao mo, mandidiri ka, di ba? At babaguhin mo yung sarili mo. Ay, nako, grabe pala yun, no? Mali pala yung mga ganito, ganyan. Mali pala na pinagpapantasyahan ko ang mga tao, no? Na nanonood ako ng mga bastos na video or pornografiya. Mali pala yun. Mali pala na naiinggit ako sa kapwa. Mali pala na tumanggap ng suhol, lalo na sa mga politiko, mga barangay officials, mga nagtatrabaho sa gobyerno. Mali pala na tumanggap ng suhol. Diba? Mali pala na mag-isip ng masama sa kapwa. Diyan ho tayo nagkukulang yung pagkakaroon ng sense of sin. Sense of sin. Yung alam natin kung ano ang mali, alam natin kung ano ang tama. Marahil meron din tayong tinatawag na sense of sin, pero talagang sinasabi ko po sa inyo, mababaw. Hindi natin siniseryoso. Mababaw. Mga kapatid, nais ko mang i-inspire kayo, magsalita ako ng mga nakaka-inspire, subalit yan ho ang gospel ngayong araw na ito, no? Mararamdaman natin yung puot, diba? Yung righteous anger ng ating Panginoon. Ginamit pa nga niya yung word na, kawawa ka, Chorazin. Diba? Sinumbatan ni Jesus. Ganyan, no? Kaya ano bang ina-expect niyo sa araw na ito? Although our program is called Daily Inspirations, pero kapag nagalit ang Panginoon, no? Dapat din tayo ma-inspire sa kanyang righteous anger. Ginigising lang tayo ng Panginoon. He just wants us to wake up. Yan lang naman eh. Paano ba natin babaguhin ang ating mga maling ginagawa? Magdasal ho tayo. Hingin natin sa Diyos ang kanyang gabay, ang lakas na kailangan natin upang tayo magbago or mabago natin yung ating mga maling ginagawa. Ilang pamilya na ba sa mga may pamilya na? Ilang pamilya na ba ang nasisira dahil sa mga kapalpakan, dahil sa mga maling ginagawa, dahil sa bisyo, dahil sa labis-labis na pag-iinom, dahil sa droga na yan, di ba? Dahil sa
labis-labis na pagsusugal. Ilang pamilya na ba ang nasira dahil lamang sa mga ganyang walang kwentang bagay? Di ba? Tapos ayaw pa rin natin magbago. Ayaw pa rin nating tanggapin ang mga mali natin at baguhin natin ang ating sarili. In today's gospel, the Lord wants us to change. Isang bagay ang nais ng Panginoon na gawin natin. To change. Kung hindi tayo palaging nagdadasal, change. Pray more. Kung tayo ay chismoso at chismosa, change. Magbago ka. Diyan ka sa bahay niyo. Imbis na lagi ka nasa kalsada. Kung ikaw ay barangay officials na corrupt, pera lang lagi nasa isip mo, change. The Lord wants you to change. Stop being a corrupt politician. Di ba? Kung ikaw isang guro na tamad, kaya guro na inaabuso ang mga estudyante, change. Pagbabago. Yan ang message ng gospel ngayong araw. Change, brothers and sisters. Pagbabago. Ayaw nating marinig yung mga salitang nawawala yung camera natin. Pasensya ko kayo. Ayaw nating marinig yung mga salitang kawawa ka, Juan. Kawawa ka, Pedro. Kawawa ka, Leo. Kawawa ka, Aida. Kawawa ka, Jana, or ano man ang pangalan mo, no? Kawawa ka, Rodel. Mga kapatid, ginawa na lahat ng ating Panginoon para sa atin. Ano pa ba ang kulang? The Lord already did everything for you. Diba? Nandyan ang gospel. Basahin mo. Ginawa na lahat ng Panginoon sa atin. Walang kulang. Nangaral siya. Ginamot niya ang mga bulag. Nakalakad muli ang mga paralitiko. Yung may mga leprosy, di ba? Ginaling niya. Naging malinis muli sila. Kahit nga yung mga patay, binuhay ng Panginoon. Yung mga sinasaniban, pinalayas niya ang mga masasamang espiritu sa katawan nila. Ano pa? Ipinako siya sa krus, namatay ang ating Panginoong Jesus para sa iyo. Dapat lamang mga kapatid na kahit papano, no? Ay tugunan natin, tumugon tayo sa labis-labis na pagmamahal ng ating Panginoon. Grabe magmahal ang ating Panginoong sa Jesus. Grabe magmahal. Buhay niya, sarili niyang buhay. He offered His own life. He died on the cross for you. In today's gospel, the Lord is telling you, you must change your ways. In other words, you must repent. Magbago ka, kapatid. Baguhin mo ang sarili mo sa tulong ng grasya ng ating Panginoon. Yan po. Yan ang gospel ngayong araw na ito. It's all about change. Changing your ways. Repenting. Amen. Kaya kahit sabi nga, paunti-unti, sige lang. Ang importante, umuusad tayo. Nagbabago tayo ng paunti-unti. Maraming salamat, mga kapatid. Magsama-sama po tayong muli. Bukas muli, ano po. I just want to show you a video.
hindi tayo dumadaan sa mga pagsubok. Minsan nga, parang hindi na natin kaya. Parang gusto na nating sumuko, di ba? May mga panahon talaga na iiyak ka na lang dahil sa sobrang bigat ng nararamdaman mo. Bakit kaya ganyan ang buhay sa mundo? Bakit kaya laging may pagdurusa? At alam ko, kapatid, na minsan ay gusto mo na ring sumuko. Gusto mo na ring tumigil sa pakikipaglaban. Pero tandaan natin, hanggat nandyan ang Diyos, hanggat tayo ay nabubuhay, merong pag-asa. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Ayun. Maraming salamat mga kapatid. Magawin patuloy niyo kami sa pagkakas. Be the homeless, be the God bless you.